Sir, naibaba na po yung transmission. Ayan, kasi madilim eh. May concern lang yung mekaniko. Ayan. Naglilik yung crankshaft oil seal niya. So, ipapatanggal yan para hindi kayo paulit-ulit ng trabaho. Magbubukas na po ng Honda CVT IDSI. Ang problema nito parang may grinding sound sa loob ng transmission, delay shifting na siya. So, nandito na. Meron din kaming Altis ngayon.